Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas na napasamak laeng idi kalman. Apin namin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nagbalil nga idilaeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa ket maibasa da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biag. Idi kalman laeng. Nangaroten rogyan nga ibasa rito yung apakasalitaan ni pagayam tayong Erlin nga napoluan padasekman. Sagodayan nga rito surat. Idi kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, taan anawaan nak ni Eva nga taog akla nga taog, ore na partega kon, nga uminumak pay laeng. Erlin, gusto na, nanakwam. Kasla kahit mong samat ti malmes nga matay ti ara. Di nag-igawid, Eva. Kahit ko ti matay ti parteg. Tapno lang may pagsak ti sakit, nagsakit, nakasaksakit. Sakit! Kasana talak. Nakababa, hindi kita padatang agiinom dito bar. Tinasiyat pa gawitan. Kaya gurudel ka ba di arak? Gurudel ka ba di pulutan? Siyat di mga mo, dokwartak dito eh. Ngayon no, adaman kayat mo nga ibarte ka, adaman pagsaksakitan tinakam mo saan nga dito eh. Gumatang tanti adong nga mainom tayo jabalayo. Hindi kayat sa jabalay. Maamon ta papagi ni mama ti problema. Di ayawit ka sa di balay. Tapos di ito balay, parte, kore man pa o net araramid ng maglabos-labos ka, taray-taray, no, yung sok kayat mo. Saan nga dito eh? Sige, maudit nga rin, maudit. Ang namin di problema, maya. Siyak, problema. Api nga siyak laing di pakapaspasamakan ti kastoy, Eva. Ibaga man, anyat awang kanyak. Tapno, agsapul pa lang di kita lalaki di sa bali. Duwan nga nubyok, tinangisin na kaniyag. Nagsakit. Siyak kuman ti mangisin na kadakwada. Ngam siyak ti sinsira da. Anya tawang kaniyag. Anya ti saan kumaitad kadakwada nga sapsapulan da ti sa bali nga babae. Iba gaman, anya, tawang kanyak, anya, tada ti sa bali, anya. Sarding ka na nga dito ti pagwalaam ko nakmet. Gamamit lang tagbayad ako. Alpasan na. Gawit tanton. Iyawit ka sa di balay. Dahil tangagpaiso ti problema manong. Idi adak iti college. Dimteng ti first love ko. Ni Alex manong. Ni Alex tinangdamo kaniya. Huwag manong. Intad ko ti kinabirhen ko kini Alex kaputa mamati ak ni patpatignak. Ken kaputi patpatig kumet. Ngamidi, tanagraduar kami ti college manong. Nagpakadamatan kanyak, tapno mapa nagtrabaho sa Manila. Agbagbakasyon met lang hindi damo. Ken no kastang agbakasyon manong. Agpapas kami ha. Itad ko ti amin ko. Anak pulos sa makapagkadkad, gabot na kail-ili ko matisuna. Agasam, pinaramanan nak, siyempre sapsapulit. Imidi ko ang kunam, di mata nagbakbakasyon. Pag amamlayangan tanadamang ko, manong nemi, nga agasawa ka nun. Nagsakit. Iso ti first love ko. Kalpasan na, insinanak, insukat na konti sa balik, nga babae. Gabot ti sakit tinagam ko, manong nemi, nag-ikatak iti trabaho. Nag-istambayan. Ngam kabot naman tanagan da papaki ni mamano, anjat kasto yung paspasama kanyak, binagbagaan da. Binagbagaan nak man ni Eva. Haging ka kay nawis na, nagaplayak iti pagtrabahuan na. Iso nga nagkoobisinaan kami. Dito'y ko na amo ni Arnel.
Manong nemi, apay nga takunak, numain labak, agayat met di lalaki kanya. Innam nga bulan nga nagaram ni Arnel. Edi damo nga date mi. Edi tao, umuna nga bulan ti anniversary mi. Nag-date kami. Edi di ang saas na nag-hotel kami. Go! Kung nakatama, iliwak mo. Manong na may awan nga tamot ti pagkunanda kaniyak. Tano na laing dat nga rumamansa, nalaingak met nga rumamansa. No na laing da nga mangan, amok met ti mangan. Uri ni Alex, idi manong name kang kanayon ng ibagbaga, nagimas ka kunana, naglaing ka kunana. Kastama ti bagbaga man ni Arnel, naglaing ka, Erlin. Oh, nagimas ka, Erlin. Ni mamom, awang pa'y makatawan mi. Idi agresign ni Arnel, iti trabaho na. Tiyan mo kini kit ag-transfer lang ti sa baling opisina in preparation ti panagkalay sa aming saan met. Nag-resign. Gabot na agasawan ni Arnel. Manong nimi saan nang ipagpakada kanyak. Kat napangkuad dinano na mismo ti balayda. Arnel, kahit ko mangigamis mo kang ka, nupod mo ti amin. Agasawa kan. Kasta ngagpeso. Sino tasawa? Siya ti girlfriend mo ah. I'm sorry. Ada na si Kuka. Manong name iti dayta nga nang kukas tawunan ti panang danong ko, panang tungpa-tungpa, panang karkaramot ko kayang kuhan. Kayat ko matag si Kuk, matkat. Apidyak pa nagkon-kontrol. Si Kuk gayam ti masapol mo, apid di mo impaga. Kat anak pa nagkon-kontrol. I'm sorry. Iso ti rumbeng ikasar ko. Gabutas adang arod putot ko keng kuana. Dadat nagbarbarte kak manong nemi apagsaksakan manin tinak. Rik na. Apay akasto ti mapaspasamak. Apay akasto iti gasad ko apay. Idada kami ni ti balay da eba manon nemi intuloy ko lang ti minum. Ket syempre, nabarte ka ko na, diya kong napupuutan, nandiyan si Marno nga napaspasama. Ili makaringak, ti kabigatan na, manon nemi, kasladyak amo nga dak ti balay da eba. Eba, ba dak ditoy? Ay, hapo, ya. Iyawid kayo balayo, itulod ka ko na, kidimumot kaya. So, nga ditoy na, ti mayanta, tinawagag na papagin ni mamang mo, tapos pa kamo, kan saan naman tanag, ng kabutad ka ditoy balay mi. Imbaga ka nga, nakainom ka, saan mo na kaya? Sabi nga na ya. Uri matsyan no ah. No isin na naka ti boyfriend mo, tamakiasawat sa bali, hanggang nasakit kang ka, ba? Kaya nasakit ah. Ngam api nga siyak. Api nga siyak ti maisin-sina. Sikat maisin-sina, kaputa sa amumot-amot, ag mangisina. Lapadasan ti maki-boyfriend pa eh. Tayo ito no kong kat isinam. Tapos tikas na kita. Makuna nga saan lang nga sikat na. May isinsiya ng tikat sikapit yung mga isina. Saan nga kastat kahit kung sawen. Ilinto ta sika. Nabayag kayong kini Edward sang kadi. Aging kakarigitaw siyang kapeng agsina. At dahil din ni Edward tibiyag mo sakbay nga naggayim ta. Nag-best friend ta, di ba? Uwan. Nabayag kami kini Edward. Ngayon saan nakapagin siya na? Saan nakdong isina ni Edward? Posible kat di nga saktot mga isina kang kuwana. Itaan niya nga po. Tsaka mo. Basta saan ko pa napadasan ti na isina. Siyak ti mga isinsina ka na kiti lalaki. Itaan niya. Ano ito sekreto? Sikamat. Nakasimsimple. Talagang saan na kang isina na Edward? Di naktupulos isina. Ura niya aramida kang kuwana. Imposible nga siya timang isina kang kuwana. Abay, hindi mo padasan. Tiyan niya.
Di makirelasyon, tikas ka ni Edward. Di ka maawatan. Alistom lang ang maawatan, no talaga kahit mong awatin. Ing karigatak manong nemi tinagmove on numampay nagrigat. Gabotan ineman nga bulan, kagudot may sa nga tawin. Ngayon tapos na kastakit alisto ak makalipat, manong nemi kat makabubuan, impasning ko ti trabaho. Aging ka manong nemi nga siyak tinabaon, ti opisina mi nga matenda iti may isang one-day conference. Wana, inakon, agananat ka di papanan. Suwata agananat ka niya. Laglagi pa yung na jay imbagakeng ka. Diyan niya. Padasim mo it. Diyak tulang mo, no? Kahit ko ang padasin. Yung mga pagarigan. Padasak man kung nakto, Hindi ko komperensya, manon nemi, siyempre, nadadito time nga pa nag-break merienda. Hindi mapana kita yan, hindi kita pagbiriendaan, manon nemi, gamatak kumantibaso, hindi at makaon na kanya. Ay, sorry. It's okay. Okay. Sikat mo na. Hanen, sikat na kaunay. Sikat imo na nga nang igam da baso, iso nga naggamak ta imam. Ngayon, ladies first. Sa akala? No. Sige, kastula nga roden. Siya akong timangala ti meriendam. Agserbi akin ka. Pinalubusak lang, manong. Kalpasan na, inyawat na kanya. That's for you, and this is for me. Ito nga namin saan. Agkasama tang binayanda. Pwede makadanon kami dala minsaan manon nemi isot nang iplastari ti tugaw ko. Ingkoyod na tapno makapagplastara ng tugaw. Pinunasan na pa yung babenti na kulap naman. No? Sige, take a shit. Thank you. Nagtugaw man. Okay? Numanin nagkinita kami. Sa kabaginisem. Hingin ka nga katawa. Oh. Ada ka din nakakatawa? Awan. Ngayon, abikit kita anak. Kitsi ka, abikit kita anak. I'm Leo. Leo. Siya ka ba ni Arlene? Nagraip, nagkulap mi manong nemi. Manong nemi ka nagisimar sa runo nga oras. Dinakmatan adaywan ni Leo. Ken, oras ang ko masapol. Ited na. Baka kayot mo tuminom titanong. Thank you. Baka dahil kapil mo pagpahamo, ha? Naskin paila ka din nga paamuin ka. Saan ka din nga imamukan ganyan? Akasmet nga imaw-mo-akin ka. Pagawin na, doon malpas ti komperensya. Siyempre, pailo ko sa. Kuyuktan. Ada, logan mo? Awan, nag-commute. Diyan kami kaya ti agsulo nga ag-drive. Nadakot siya kang saan ko ang inusar, nag-commute. Agkalugan da. Adalugan ko. Siguro malpas ti komperensya ti 4. Kabutan na sapan to pa lang. Di mo kaya nga mapasya ti beach, di beach resort, ito na ito yung probinsya. Baka sabali pinta sa Gilo ko, sabali mat dito. Kaya mo kanti nga mapandang tubuyain no kasano ti panagpakada Janie. Kaya no kasano iti sana pa nakauma nga umagap dagiti daluyon iti kadaratan. Oh, romantic naman.
Manano yung kansa. Agdandani ti pusok. Nukas ken ka ti makitkita. Ken makasasrita. Leo. Sige. Basta kalpasan natin yung konferensya. Agkuyog ta. Manong nemi impadlaw nga talagang impaneknek, impakita ti kina gentleman ni Leo. No ka nga ta, do itlog, ti kayarikak ket talaga nga taptapayaan na. Iyal alikakanak nga dinakayat nga matnaga kuno marigrega. Uwen manong, kasat pangyarikak ken ni Leo, iti panangikir na kaniya. Sanggo pa nga napadasan da ito, kada Alex kina Arnel manong. Dito laing pa ilang lalaki tinang padas nga nangaramid kanya tikas to. How romantic naman. Sakit nagbara ti dakulap na. Magustuak ti ayamuom na manom nemi. Lalaking lalaki. Iri ba nagkuyog mi manong nemi syempre inlukat na tiri daw ti kotse sa limugan. Inalalayan na. Sa numugan maten manong nemi kalpasan na impan na ti kotse na ti may nga beach. Wow. Napintas. Kas kapintas mo. Leo. Ada tu pwede dati na pinpintas kami ti siya. Yung para kanya. Sikan ni kapintasan. Hindi pa lang mangmangikagada kita. Kasi ka dito style mo nga garem. Tapay. Ararman ka ka di. Oh. Alangan mat ka siya ti mga arugin ka. Manong nemi nagabay kami nga nagtugaw. Iti dalong Pinas nga bato. Nga nang buya iti lalanek di init. Kaya iti panagkat. Panagburak dagiti daluyon. Mananyo nga talaga manong nemi ni Leo kaputa. Sarindanyo di kiti panagbalbalikas na. Kaya rigak ti daluyon. Nga dinto pulos mauma. Nga agsubli-subli. Nga mga gekeng ka. Kaya rigak ti taaw. Nga aging ka. Nga dinto pulos matyanan. Kasta iti agdanayon. Nga mariknak nga karayo. Ken ayat ken ka. Kunang nga dinak-ar-armen. Dagiti dani mo. Dani yung tikar-arem. Nasken ka di paling armen ka. Nasken ka di pala kanya. Ngay baga ken ka di I love you. Leo. Kahit kung ibagang, tapno tisong batak. Okay. I love you, Arlene. Leo. Sigat ti mga agas kada gini sugat ti posok. I love you to, Leo. Manong nemi damok amaramanan ti kitinabara nga bibig ni Leo. Nagmayat, ti panangamal na sana inuten nga nuten. Nga ramramanan na, nga kaslakayat nang ibusen tinanam di kiti bibig ko. Nagmayat, manong nemi. Nga idikuhan, agkutin ti dakulap na kat ap-aprusan nan ti barukong ko. Oh, Leo? Erlene. Oh, Erlene. Oh, Leo. Erlene. Oh, Leo. Erlene. Erlene. Abi kasumeten manong nemi nga nagsaknapan disipnget. Nga mawampay silaw dagiti puste iti dayta nga beach resort. Hampay ngaming gabuta. Sabi nga ti kuryente na ti kat solar manong.
Kinakaway-waya kami, manunemi, nga nagtultuloy, nga naglinanang nakitipibig. Ngayon sa leksik na manunemi, takulap na iti barokong ko, kat ay ayaman na, dagiti duwaman sanas, iti barokong ko. Erlin, oh, Leo, Erlin, I love you, Erlin. Oh, Leo. Nakalalisto dagiti pasamak manunemi gabot agpadpada kami nga magagaran. Agpadpada kami manunemi nga kayatmin. Ti kayatmi ang mapasamak. Ada kami ni ti uneg ti kwarto ti maysa nga hotel iti dayta nga beach resort manong. Ison tinunguksob iti arwatek. Kat dagiti duwa man sanas ko manunemi ti pinugipog na. Oh, Leo, Erlin, Erlin, Leo, Erlin, Erlin. No kasano ti kinalisto nga da kami direta nga silid alalisto manen manunemi no kasano nga nagbalin kami nga lapo-lapo. Tibayad da nakiti kama manunemi si magpat. Ket detan manong nagrindrin ni series ti barukong ken barukong. Kabayatan manunemi kaslasan kami nga mauma nga agin innaghek agsinsinipit agninutnut manong. Erlin, oh, Leo, Erlin. May kumparar ko launay manunemi kadigiti duwa nga lalaki nga imuna iti biyag ko. Sabsabali ni Leo manong. Apay nga ta, kaslamakan nga damok nga maramanan nga nakaimimas. Kasla eksotik nga makan man. Sabsabali tisang aw na anakabangbang lo. Sabsabali manunemi dagiti katas dagiti bibig na nangruna no kasta nga dilipatan na nga agkan na tipuon ti barokong ko kalpasan na kada. Leo, Erlin. Erlin, oh, Leo. Nagapapaot ni Leo iti barokong kumanon na may pagsinsinublatan na nga kagat-kagaten kinikiniten karkaram-kaman dagiti mansanas ko. Ibaglakit din manon na may nakapimpintas di sukog na kan adado nga amang tipaset na nga natangken nga magustuhan na kagat-kagaten oh Leo, Erlin, aging kanging pababanan manunemi imbaglakid din manunemi tanodad duma pukisak unusaan kata ahite. Kat nakabimpinnas manunemi iti kinarasay iti kaladaan kat nakawayawaya ni Leo manunemi nga bimaba kat addan ti dila na ti uneg ti kuweba. Erlin, oh Leo, Erlin, ibang iba ka Leo, nagling ka. Erlin. Leo. Leo. Manong name agpadpadamot idi da Alex kina Arnel nga nalaing nga mangan. Ngam sabali nga talaga ni Leo manong. Ape nga ta manong. Ape nga ta sabali. Oh, Leo. Mapana ko, Leo. Oh, Erlin, Leo. Oh, Leo.
Yawa-awak lang ang dara, di bibig ko takagat-kagatek manong nemi, isot pangipagsaag, itinalaos unang imnas, ginak marikrik na. Korek lang namin duha, manong nemi, di kaada, dagiti bibig ni Leo, iti baba. Sana yung pangato, manong nemi, kat siyempre, naisaet manen, iti barukong ko. Dahil ka, manong nemi, nga nagpangato, nagplastar, nga na, oh, Leo, nakiktuta kini mariknak tinatangken na pudot manong nemi nga banag nga simurek iti kuweba kit Leo Erlin Erlin Leo Erlin Erlin Dahita nga barak ang tangken anong name iti adada kas lamang itayok-tayok ka niya. No muna ti baswa swir na manong name sa napaspasan manong tig agbayo ket Leo mapanak mo na Erlin oh. Naisang sangayan, dahil nga rabi manong. Gabutahan damat di gigundawoy, idi nga overnight kami kada Alex kini Arnel. Ngimsap sa bali nga talaga ni Leo. Kaslasan nga mabanong. Kasla agkabanwag manong nimi. Nakakarkarad ka. Imbaga, tamay sa kababae sa anak nga maugutan. Dalata, manong nemi, reserba. Uy, manong, naburnok, nasabaw ako nada. Idinto ta iso na manong nemi, kasla nagtuma. Idi malpas manong nemi, di may katlong arikos. Leo? Yeah. Erlin? Naglay ka? Naimas ka? Naglaing ka? Apa nga kaya? Idinto ta nataingan ka maten. Na? Apa nga kaya? Idinto ta no saan kan ngagtina, baka adut uba mon. Napay, manot among matawin ko. Awambat pag editi ko ama, 16. Sabi katawa ka. Dandani ako nagretiro yung trabaho. Kasi ka. 25 taon ko. Mano nga taon mo nagtatrabaho? Almost 5 years. May kamanuwa ka na laki di biyak mo. May katlo. Idadak ti college. Kaya hindi agtatrabaho ako. Kinapod na awang pa'y 1 year. Sipod insi inanak ti may kadwa lalaki di biyak ko. Abay. Diyan muna nakalipat gabutan na ginadayo kami. Diyan may kadwa hindi na siguro mauring masikugan na nakasikug ti sa bali. Kaya't mo ka di nga agsikug ka. Kaya't ko basta si kadamanan. Apa kinayat na? Na-question dito. Apa kinayat na? Idin do tamom. Nga daan akong ti asawa. Imposible nga samo mo. Apa kayat kinayat na? Idin do tamom ka. Nataingan ako. Naman pa yung
tilangak. Kinagkabadwa ka pa lang. Naluko ko siguro niya. Manaksit iti pamilyam. Manupad iti sa balik ang pamilyam. Ti pamilya kat isusulain. Manong nga nagbaling ang chicks mo. Kabit mo. May katlo ka. Kahit mo sa pagrarapitan na kami nga talo. Meaning, hawanan di dito sikat may katlo. Ape, napanan di dito Kaya damot na natin magkiasawa. So nga, inchina dat. Goodbye. Kastama di may kadwa. E di na uma siguro ang kanya, nakasapulan lalaki nga mangikasar kang guana. Goodbye. Kunana. Katsika. Dahil tirogi ti relasyon da. Mano nga tanga bulan. Sakbay nga bagamit ti goodbye. Saan na kasi mong bahat manong name imang sakit inaunin? Gusto gayam ti ko na ni Eva. Ti relasyon da kin Edward. Amo din manong name nga ni Edward kadadaanin ti asawa. Kinapudno na. Tiyak kumakayat idi. Ti makigayim gini Eva. Tamay sangarod nga other woman. Ngayon tiyak mo no hapi nga. Nag-best friend kami. Katusto ko na. Saan to pulos ka no nga isina ni Edward isuna? No di kat isunto ka no tibang isina keng kuwan. Kas kini Leo ita. Dua tinagbali nga other woman na isuda ka no tibang isina keng kuwan. Hindi adang mayat nga mangikasar ka na kuwan. Sana sinalusod ka niya. Kaanto ka numet nga isina. Ulitek ti saludsod ko. Kaano tong isina na? Leo, saan gantong isinsina? Really? Because I love you. Baka si kantot mangisina kaniya, di kanto isina. Tawang pwede babae ng sinak. Tawang pwede babae ng sinaktak. Numamon ni misis mo ti amin. Di sinaktamon. Man nakaawat ti asawa. Kaputan mo na. Ngawan to. Iti makaagaw kanyak manipot kang kuwana. Taapay. Arantanak ka di nga gawin. Saan? Owan na pa nga rin. Iso ngawan pagdanahan kami ti asawa. Gabutawan to't makaagaw kanyak manipot kang kuwana. Tawan ti sa balay kapatgan sa angan ti pamilya. Katsyak sana ka napatig ka. Ngem napatpatig ti pamilya. Leo. Apay nga nga nalado ka nga timtek ti piyak ko. Apay nga nga nalado ka nga nayanak. Sikaman apay na sinapam tinaipas nga eh. Dita ko man naggadang. Tapno nawaya kakit nawayaak. No nawaya kakit nawayaak, posible nga na mangisina ka data. Mabaling isina ka, unos sikat mangisina ka niya. Erlyn, I love you. Yung madamas na patpatig, ipatpatig ka kasi pa nang ipatig ko ti pamilya. Jak tuwara may din di mangisina keng ka. Yung nakas pagarigan ta si kantot sumina. Biyang kuntulaheng dagsa sa inek. Yabutan na sakit para kanyak numapukaw ka. Leo. Erlyn. Saan nagtumapukaw, Leo? Saan nagtumapukaw kat saan gantumat numapukaw, Leo? Oh, Erlyn. Leo, Erlyn. Leo. Erlyn.
iti may kapat nga gundaway manong nemi dinigos nakmanin ni Leo kadagiti kakabarang agek na. Iti na tumutong mga paset ti bagik manong nemi titenged ko. Leo, Erling. Oh, Erling. Oh, Leo. Oh, Leo. Tas tawa na manen manong nemi iti pamsaakan na kadagiti duha mansanas ko. Nagmayat agareng ang kanagasok manong nemi kaputi na isang sangayan. Sapsabali ni Leo manong kasla eksotik nga makan. Nga di pulos makauma kanadadamang parugso kanyak. Gamo ka nagiti agak kan. Oh, Leo. Oh, Erling. Leo. Erling. Pili mga ni Suna manon nemi binalingning na tibagina ket nangan kami nga duwa. Oh, Leo. Bili ba ka talaga ti kita tangsit ti armas na manon nemi kaslasaan nga umlay. Nakamaymayat manong nemi. Oh, inadas ko mat idi nga kenan di kiti armas di kiti duwa nga lalaki nga imuno na kaniyak manong. Ngam sabsabali na talaga kani Leo. Leo, Erlin, Erlin, Leo, Erlin, Kasta ko na yung nemi, di pa parang sap-sap na. Agastamat manong nemi, iti pa nang mulmul ko, panang kagat-kagat ko, iti hotdog na. Nagmayat. Nakamaymayat. Leo. Erlin. Oh, Leo. Erlin. Leo. Erlin. Oh. Aring na manon nemi kat kaslasang kam nga naturog ka di nga rabi. Ngam kabigatan na manon nemi ada kami itigid di baybay ng kinamatan. Di ba ti maot ti init manon nemi ngam ada kami itigid di baybay. Tadda kam nga ti beach resort. Mayad ka no tigdigos iti baybay no kasta hampay nga limkak di init. May kat ka no aming nga samsamuyeng. Nagdigos kam nga road nga naglumpa nga naglangoy kaslasaan kam nga nabanong. Sa kam nagsinsinayo kasla kam na teenager manon nemi. Et no aghabay kami kini Leo manon nemi sa mga madlaw nga dakkel ti age gap mi. Gabot ubing tilangan ni Leo naman pay ada 16 manon. Agretire to kanon ito na 65. Senior citizen. Isumit lang exotic kunak ta senior citizen. Naimas gaya manong tikas keng kuana. Kaya nadungo. Pudno gayam ti kunada manong nemi. Nga nadungo. Dagiti ng tainganin. Nagkuyog kami nga nagpamyanan. Nangal daw kami manon nemi Javikan. Sa abagiso manon nemi nga mumalemen iti tulod nak dito balay. Dito no ka ti balay mi. Dumanong ka pa'y? Sanin. Ang mga no, anat ko na hindi kiti parents mo. Baka no agabay kami kini papang mo at kaedad kami. Ay, ni papa, nataingan ni papan. Asak ti burudak day. Ay, kasta. Danda ni 70 ni papangin. Akit, manong kong ano da. Sige, Leo, ito na naman yan. Pasyaring ka ito dyan, opisina yo. Ito na Friday. The cellphone number mo, si Katimang Teden, tatawagan ka ito. Sige, 0949 Anong nemi nakaragragsagkak, nakais-isumat,
kat nadlaw ni mama. Nabanggala nagsiseminar, komperensya. Kastat lang, idinto ta, kasalasaan ka makapag-move on, kalbasan nga nagsina kay kinarnel. Ma, I'm happy. Gabotada ka di manen? Adan ma? Nasiya to kasta. Kat sapay ko tasang kay itong nagsina. Saan kam itong nagsina? Nilayang patay ti mamagsina kada kami mama. Saan yung karot nga mabayaganin? Ibagam kayong kuha nang ikasar na kan. Nimat mama, adaya babae nga mangibagat kasar. Di paripirip mo. Dagdagam. Ma, basta saan kam itong nagsina kinireyo. Saan kam itong nagsina? Ito yung opisina, kabigatan na naming kinumustanak ni Eva. O, kumusta? Pinadas ko. Pinadas mo? Padasak man ko. Tiyan niya. Among natana. Gaga. Tapay. Talagang pinadas mo? Nagkirelasyon katadaan ti asawa. Pudnot ko na, nadungo. Manong taon na? More than 60. Anya! Stop nakikitut ka. Idinto ni Edward kita apag 48 na. Kit apay ko sumalaso nataingan mo lang. So na lang tampay nga senior citizen. Lakay ba't launay na, makita mo lang ko nagupgwapo ni Edward, ni Leo. Kani, anat kinayat mo kayong kuwan Padasak man ko na. Samaysa, nadungo, baka nadungdungo, isunangim ni Edward mo. Kani, very gentleman, kan naglaing, kasla exotic siya. Exotic? Ano exotic yung bagbaka? Adda na isang sangayin nga raman. Exotic, kasla exotic food na ron. Di ba tingnan natin exotic food kita ada nga makaparugso. Dilaingin apros ni Leo. Agarakin kainin nga dagos tirik na. Kadi. Isa nga sanak nagbabawi. Pinadas kun. Nagmayat gayam, ti makirelasyon, iti medyo na tayo nga rin. Nadungdung mo. Kinexotic ako nada. Welcome to the club, kunakit din ni Eva Manong. Manong nemi awang pulos da ito itirapaap ko nga makirelasyon ti daanan ti asawa. Nang runa, kat arig na amak. Yung sabali lang nagpaiso sika. Kastoy gayam. Ano nga ron, ti kayat mo nga, hindi ti kasadar mo. Nga isina na ka, saktan na ka. Kadore saan mo nakasadara, basta nadungo, kanipat-patag na ka, saan na kantong isina, no di sikat mga isinsina kang kuha na. Manong name every weekend, nga anda, date me kinileo. Magustuhan mo yung timapan, iti beach resort, manong. Abi magustuhan nito yung iti bye-bye. Dakil ti may tulong kaniya, ti angin bye-bye. Ana? Magpapaubing, ti angin bye-bye. Di mo amadlaw, kakahit ko latat agdigos, nukas ta nga awang hampay nga limgak di init. Ti panagdigos ti bye-bye, nga di pa limgak di init, pagpaubing. Yan ang salud-sudan ta kanya. Anat pagpapaubing mo ko na da. Amon to sugmat ko? Amok, bye-bye. Ha? Bye-bye. Nangruna na kita upubing ko mangim sika. Tambay. Naupubing im sika ti karelasyon ko. Guyodin nak ni pababa. Iso nga guyodin nak ni pababa. Iso gapo nang umuubinga. Aping umuubinga. Gabuta. Naimas na kiti katas mo. Leo.
Erlin. Oh, Leo. Sikat imang bibiyag kanyak. Sikat imang parparagsak kanyak. Saan nagto ko mga isinsinga? Saan nagto? Saan kong itong aramidan dito? Saan kong itong aramidan? Di bang isina? Tadyak kayat? Di bang isina? Diyak kayat? Di bang pasakit? No di kayat ko kit mang paragsak. So ang paragsakan ka, Erlin. Erlin. Oh, Leo. Erlin. Oh, Erlin. Oh, Leo. Leo. Nagtultuloy manong name iti relasyon mi kini Leo. Idinto ta sang ibaga sang kadamag manong name damama kini papa nga inton kaano nga yam amok kadakwada tiag damang boyfriend ko. Inton kaano nga ipadamag ko kadakwada nga kayat nakon nga ikasar ni Leo. Inton kaano. Idinto tatalon nga tawanti relasyon mi kini Leo man. Awang ka nitirantam nga gasawa. Ha? Erlin? Ma, ano itong bubrayo? Abi hindi pa nagkasar ka na boyfriend mo. Saan ito mapasamak ti pa nagkasar mi? Ha? Tapay. Saan ka di nga nadat kalkali ka gumamunay? Ti amadaan ti lalaki yung mangikasar ka? Sa mo ibaga kita, nga di nakato ikasar ni Leo at apay. I'm sorry, ma. Pinatas ko. Gabuta, diakon kayat pa'y ti masaktan. Diakon kayat pa'y nga ti lalaki kat isinanak, kat masaktanak. Ni Leo di naktupulo sisinga. No di kat posible ka siya ti bang isinak yung kuhan. Ngam saan kung doon karamiden? Saan ko aramiden? Gabuti patpatig ko ni Leo. Adda keng kuha na tiraksak ko. Adda keng kuha na tibiyak ko. Nga maapay nga saan na kang ikasar. Gabuti addaanin ti asawa. Anya! Nanalpaak tinagalabat nga tungpay ti pangpingping ko manipod ka ni mama. Nga orek la. Nabariwang-wang manong. Ma, punyeta ka! Mangibabayin ka! Pintas ka sa saad, ti pakasalitaan, ti pamilya tayo. Makikamalala ka mo. Kaya mo. Alawan na nugotek. Mas akla, querida. Ngam naragsakat. Naragsakat. Awanin ti pangisukatak pa kini Leo. Pues, no di mo maaramid ti mangisina keng kuana. Laksidan na kang anak. Numamon ni papang mo na ito'y. Kanya tinamamam nga ramidan na. Mga nudanog ti barak amo katakugtar. Mamon lakid din papang mo ti amin. Mamon na lakid din. Manong nemi idi maamuan ni papati amin. Ni may lamamati ng anawak ang kuwana ti posible. Nga panakapasamak ti panakadangra. Nga itiday nga gundaway manong nemi. Isumatan ti panangibilinda. Nga pumanawak. Alaksidentak nga anak. Siyak namin nga kakaisuna nga babae nga anak da manong nemi upat kami nga kakabsat kat puro lalaki digiti manungit. Siyak pa kakaiso na nga babae nga anak da nga mga ramit ti kastoy nga pakaibabay nan ti pamilya amin. Nagpagpakasyak kadakwada nga sanda kalaksiden ng bimato ti puso da manong. Iso nga sa bali nga naramit ko na di nangirubwat kada kita arwatan. Tinawagak ni Leo manong. Yung baga na nga may nakalaan saan ang konakta damat kutset. Yung baga na manong nemi no sa dinupagkitaan mi. Naginarakop kami manong nemi. Idiag kita kami na Leo. Saan ka may bayan, Erlin? Ikasera ka. Magkitak ti apartment. Nga pagyanam. Nga pagsarong garakin ka. Kasano na matuktalan ti asawa mo?
amunan ti amin. Ha? Kabutawat ti ilimlimit ko kengkuan. Diyos ko, kasano no, awan ti pagdanagam kengkuan na man nakaawat ni Rowena. Gabatuloy nagsidda ka digiti agan na keng ka. Isa nga, ikasera ka. Tulungan ka, bayad. Ti upa. Kanoan niya man ti masapsapol mo. O, hindi problema. Kaputa, dakil man ti sweldo. Kituan. Awang gayam ti problema. Makita tat pagkasaram. Tapos nasadyay. Saan lang nga, kada biyernes, baka no every other night, adakti din. Oh, every other night? Api nga saan nga every night. Samad nga nga mapalin, masapol nga dapat panakabagi ti asawa. Ti pakas daawak manunay at no apay nga saan nagkagsiko. May katlon nga lalaki ni Leo manunay ngem sa anak madlangin ngagsiko. Sinalsud ko kini Eva. Apay nga saan nagkagsikog sika. Katsiyak nga rod, di mo sinalsud no apay nga saan nagkagsikog. Ungang peso. Tapay. Nagbalin na nakakaasi ng sikuga. Siyempre. Digitid to agbalin nga anak ko ti baka mo na sisinuak. Baka no, iba indak to. Kasta ka di? Sika kayo mo taga anak. Nga ti amana kat saan na ka may kasar. Nga adruman ka lang. Urayan basta ako mga anak ko. Ngam na siya at matasa ang ganak. Taos to ako na. Pag-anak ka, kad mamon to na anak ko. Nga si asawa gayam sa bari di amada. Bunga lang isudat ki. Ay, buhay. No akipat ngamin dati panas ko. No aping ngamin dati tigasat ko. Nga po tapinadas mo. Padasag man kunak. Tap no amok ti sa work. Gusto kaya. Kunak no sa anak ang problema. Problema aklat ta. Erlin, awan ti tao ang problema na. Kaya da asawam kikirida ka lang. Adala ta problema mo. Naging gangit ibaysa nga Sabado manunaymi kapampanaw laeng ni Leo gaputa imyan iti dayta nga rabi iti Friday. Nagturturbel manong nemi. Ti abong akit karuba lang apartment. Yung saan mo? Sino ka? Ano masapol mo? Siyak ni Rowena. Sige asawa ni Leo? Dumanong ka? Nagtugaw ka? Agyaman ako. Awan ni Sona? Arig na pampanaw na. Nagsapat kayo skoro. Wala nagsinyali asik kayo. Aping di mo inora di ba Leo? Saan ni Leo tratak? Ludikat siya. Manang nana ko nam. Manang ko naklatan ta. Ubing matilangan. Kanapindas ka, manang. Kaya napindas ka, kapag ubing ka. Anang ortiran tamita, manang. Ibilin mo ka di kanyak nga daywak ta asawam. Salud-sudak lang kano intun ka nga daywam. Diyan ka mo sungbatan na ita. Kasi ito nararamid ko kalagi dito nga babae ti asawa. May kumat sinalud. Hindi. Noon ka nga daywan na ti asawa. Amon ti sungbat na? Entol mauma na ka nun. Naging ka na. Insiya na dan. Kad nag-aasawa na. Sika. Awang ka dito planong nag-asawa?
Tsaka mo, aping nga di mo, gabutaw mo't pwede, nakasagana ang mga asawa kanya. Kaya nakading asawa ninto na dan mga asawa kang kaisinam tumatin nila kay ko. No kahit kuntun nagsimpa. No kahit kuntun di ang pamilya. Dekad kahit nangasawan, dumtang tumatlang ti panangisinam kang kuana. Kas pagarikan da, mapasamak. Awan tiranta ka mangisina kang kuana. Ipatpatid ko ni Leo. Ora ibilin mo nga daywak ta asawam sa anak tuang tungpalking ka. Ora anyat asawan da kiti tao. Gabot ipatpatid ko ni Leo. Ipatpatid ko ti asawam. Manong name saan nga nagbayag ni Manang Rowena? Nagpakadaman lang. Imbaga naman nung name nga kitain na lang no saan kung tumutlaing nga matilmon ti saok. Takas na kanuman ti sao dagiti dua idi nga babae nga nagbaling kirida ni Leo. Manong name jagmat ka di mo amuha gabot saan ko matingil ti pagayatan ti panawan ko na. Buwan manong. Aging ka nga may sa nga lalaki manong name tinadalapos, puno ng dalapos kanya. Nakapungtutak. Di mo lakit kitaan ng dalan mo. Sorry, misis. Gago. Misak pa lang. Kadi, nakita ka kami nga, di kinaabay mo nga, kinakuyog mo nga, lakay. Doon si kadedi bastos. Abay ko kakuyog ko kuman lakay, no lakay akit amak. Ano nagkibing kayo met? Nakasisweet kayo? Parang ko na nag-asawa kayo. Kaya lang, natataingan di lalaki kit ububing ka. Matawan ka man lahingan. Hey! At saan mo pa nga naala? Dito yo. Cellphone ko dito. Mabaling ka din nga maala di number mo. Mabit lang ang dalud mo. I-dial ko rito yung number ko. Tapos na maalak na number mo. Uy! Mutay na cellphone ko. Mutayin! Intend na manong name yung na-dial ng tinumber na iti cellphone ko ket ada nag-ring ti bulsa na. Oh, data na odi nga na-dial isuletat number ko. Okay? Nanagan mo? O bibag mo na nagan ko. Siyak ni Noel. Siyak man ni Erlyn. Okay. Tawagan nga doon Rabi. Tinawagan na ngagpaiso man ang name ni Noel iti Caribbean na. Natarantam kanya. Kahit kang Armen. Saan na ka may karikan ka? Tabay? Nabayagan nga may sakakirida. Kung nagtupay nga mingket, sugar daddy. Saan nga mako nga sugar daddy? Tima ko nga sugar daddy kat dagiti estudyante nga pagbasaan ti ba isa nga lalaki. Ano nga tiyawag kang other woman? Abi kinayat mo ti ba isa nga lakay? Kabota, nadungo, managayan, kan talagang ipatpatignak, ipatpatig ko man. Kanalaing, exotic. Kaaduan ng kada kayo ng babae nga nakirelasyon kada kiti lalaki kit kasat sa uda. Nadikat kan samot karon nga agawon kang kuana. Be, saan kong tumapulos nga isina ni Leo? Ore manotikas kang ka, nga agarong kanya. Ituloy ko nga loko petirik nam. Ken mabaw. Malulawakan di panood mo. Ituloy ko. Di ituloy mo. No makauray ka. No mauray na. Aging kakarigito ay manong naming kit kastaon iti panangar-arem ni Noel kanya. Ngam nagtultuloy manong naming ti relasyon mi kinileo. Kinapudno na manong
Adan talo nga tawin mi. Ngem da kami pailaing. Jak tula mo manong name no mapasamak tumet nga isinak isuna. No maalukoy nakto ni Noel kas pagarikan. Ngem panagkunak ket saan? Kay kulatan ti kas nga biyag. Naragsakak. Wen. Naragsakak ore may saklaing nga kirida. Dito nga rin ti pagkasalitak manong nemi kani pakamuk tuman ng kengkano niyan tot pagbalinan na, pagbanagan na. Tamang ang kunak ti masangwanan tunga tawen ket agsina kami kinileyo baka akluan ton ni Noel. Pakamuang kan tumanin manong. Nadan tumanin nagbalin nga paset ti kalman laing ti biyak ko. Sabi ko man, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, karigiti padak ang dinagkan nagbuya, more power to your program, anong and God bless. Tuwing ano tagyaman nga paghayap mo, Erlyn.